Bunmaro with pares, tapos with sili. Kain po mga studio. Wow. Yan po, Losartan. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Imus, Cavite. Dahil titikman natin ang putok batok Pares overload dito mismo sa Miss Pares. Kaya tara na, let's go! Yun, step po dyan. Yan ang order. Thank you po. Thank you. So ayan mga studio, naka-ready na po yung mga pagkain. Kakaiba po yung pagkain natin ngayon mga studio. Siyempre napakasarap po dahil putok batok overload po ito. Putok batok Pares overload. Yan, mayroon po tayo ditong bagnet. Yan, wow, mukhang crispy mang. Mayroong chicharong bulaklak. Ayan po. Mayroong chicken skin. At siyempre mayroong bone marrow. Dalawang malalaking bone marrow po. Ito naman po yung Pares mga ka-studio. Na mayroong garlic at saka spring onions. Saka mayroon din ditong pamares na fried rice. Kasi siyempre dapat kapag Pares talaga may pamares na fried rice. So ayan mga ka-studio. Putok-batok na naman to, pampabata po. Pero huwag po kayong mag-alala kasi mayroon pa tayong baon dito. Kontrabida. Ayan, baon po natin. Losartan. In case po, ayan, sa mga high blood po, joke lang po. Pero meron talaga sila dito. Pero mayroon talaga sila Pangontra. dito. Pangontra. Tara, hindi natin ito, patatagalin mga ka-studio. Pray po muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Once again, maraming salamat, Miss Pares. Dito tayo magsimula sa chicken skin mga ka-studio. Yan, sausaw natin dito sa suka na mayroong mga sili, mayroong sibuyas. Ayan. Kain po tayo.
crispy. Suka nila timplado po. Ang sarap. Okay. Ayaw madala eh. May liso. May liso. Yan. Ang sarap yung chicken bulaklak na. How chicken para. Kasi tama lang yung timpla ba? Hindi siya matabang na hindi maalat. Tapos crispy. Crispy siya na hindi matigas na pag crispy ba? Oo. Dito tayo sa chicharong bulaklak. Gusto ko wala mo ng sausawan. Itong grabe pampabata. Crispy siya konti na okay naman. Masarap yung lasa din niya. Wow. Tapos hindi siya malansa. Wala, mabawang amoy. Maayos yung pagkalinis niya. Oo. Yan na. Ah. Ang hirap ng walang rice nito. Yan yung mayroong rice, tapos mayroong garlic sa natin yung pares nila. Sabaw mo naman, gusto ko yung sabaw. Wow. Yung sabaw nila, ang lapot man. Oo nga. No? Hindi, kagaya ng normal na medyo kuhan siya ba? Malabnaw. Oo, malagnaw. Meron siyang lasa na medyo matamis siya ba? Na malapot, masarap siya. Wow. Ito pala yung kuhan ng Manila mo. Pares ng Manila. Mix natin mo. Yan po. Excited na ako dito sa kuhan mo. Malaman. Laman at taba ng baka. Oo. Yan o. Ang sarap po. Malambot yung kuhan niya, laman. Tsaka nag-complement siya dun sa sabaw nila ba. Yan po. Pinalo, ang sarap po. Lagyan natin rice. Yan. Pares talaga. Ito. Magnet. Dito tayo mga studio sa bone marrow. Lah, laki bone marrow nito. Ah. Lagyan natin dito sa pares para mag-complement sila. Ah. Sarap dito man. Lagyan ko ng sili ha. Para mas lalong sumarap. Yan. Yan o. Bone marrow with pares tapos with sili. Kain po mga studio. Wow. Lalo ang sarap.
Lagyan natin ng chili garlic oil. Nakalami ani mo. Oh. Hindi mo sartan mo. Kain po. Panalo po, ang sarap. Pag pupunta ka dito, ang sarap tikman itong mga putok-batok, lalo na pag hindi ka high blood. Oo. Pero maliban po sa putok-batok nila, madami pa din po silang mga menu. Tapos open po sila dito from 9 a.m. hanggang gabi po. Maraming salamat sa Miss Paris. Yes, maraming salamat po sa may-ari. Sobrang bait po nila. Yung Miss Paris, akala ko babae nung una. Kasi miss. Miss. Iba pala na Miss yun. Miss pala yung nami-miss mo ah. Oo. Sa Bisaya, pag himingaw, Biningaw ko nimo. Char. himingaw ka na mo. So ayan mga kasudyo, nag-enjoy ako dito sa Miss Paris. Maraming salamat sa may-ari, sa lahat ng crew. Babait na dito mga kasudyo. Maraming salamat po, Miss Pares. Saka sa lahat po nanonood ng mga food adventure natin dito sa Manila, maraming salamat po. Puntahan po namin yung makakaya namin na puntahan. Siyempre maraming salamat po sa nag-guide sa amin dito. Si Bro Ewik Mukbang. Shout out. Lagay ko dito yung link. Saka ina-Just Lapam. Kaya sila po yung tumulong sa amin para makapunta kami dito sa Manila. Mayroon kaming stayhan ba. At nag-alalay sa amin para mapuntahan itong mga pagkain na masarap dito sa Manila. Opo. Maraming salamat po talaga sa inyo. Bait nila po mga studio. Ayan, hanggang dito lang po ako. Heaven po yung sarap. Mukha ako yung baga sa heaven ito. Maraming salamat po sa lahat. Kita-kita tayo sa sunod na food adventure. Bye-bye. Bye-bye.